Ay paubaya pa sa mga judges ang resulta ng laban. Nagpakawalan ng mga malabomba at mabibigat na suntok si Cuatro Alas na nagpabagsak kay Lazarte. Binilangan ito ng referee, ngunit nakatayo naman ito. Agad itong sinundan ni Casimero ng mga matutulis at mabibilis na suntok na muling nagpabagsak kay Lazarte.